The views and opinions expressed by the hosts and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Dahil mahalaga ang iyong boto, kaantabay mo ang RW 95.1 FM, CLTV 36 at Commission on Elections sa pagkilala sa mga nagnanais magsilbi sa ating bayan. Abangan at tutukan ang paglalahad. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mapapakinggan sa RW 95.1 FM at sa bayang mapapanood live sa CLTV 36. Oras sa Pilipinas, 1 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Isang masayang Lunes, Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kamusta po ang inyong long weekend? It's April 21, 2025. Narito po ang inyong programang Kaantabay Nyo, isang oras ng masusing pagsiyasat sa mga kandidatong nais maging bahagi ng lokal na pamahalaan dahil 21 days to go na lamang at halala na. Ako po si Alex Sembrano, ang inyong lingkod at ito ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Hatid sa inyo ng RW 95.1 FM. Kaantabay ang Commission on Elections. Sabayan itong mapapanood live sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook pages ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ngayong hapon, kasama natin sa studio ang senior producer ng CLTV 36, Paolo G. Santos. Good afternoon, Pao. Happy Monday sa iyo. Happy Monday, DJ Alex. Sa lahat ho, ito pong mga masisigla na amin pong nakakatuwang sa ating programa. Saan man pong panig ng mundo ang CLTV 36 na papanood RWO. Lahat ng amin pong social media channel at gayon din ho dito ho sa mga nagmamaneho, naka-tune in sa ating pong radio. Kumusta kayo? Sobrang init ni DJ Alex. Ha? Ngayon pong summer season, naman, dama po yung init na umaabot. Ha? Ayan, yung pong mga ating mga nakapanayam nung tayo ho dyan ho sa lilim ng punong kahoy ay kumakagat sa balat, Paulo G, ang 50 degrees Celsius. Diyos ko po nga pong Ginoo. O dito ho sa ating pong ginagawa, mga kaibigan, wag ho ninyong kakalimutan ito pong ating pong pagsusuri dito ho sa mga kandidato, lalong-lalo na DJ Alex. Yung mga tumatalima sa batas sa pangangampanya. May nabalitaan ako
may papadala na show cause order ang Comelec dahil hindi naawat yung sarili na mga kampanya kahit Huwebes Santo tsaka Nako. Biyernes Santo. Diyos mio Marimar, sabi nitong ating mga nakatatanda pagka ganyan. Ngayon pa lang, pasaway na. Paano pa kaya pagka nagkapwesto? Di ba, DJ Alex? Alas 4 ho hanggang alas 5 ho kami ng hapon at opo mga kaibigan, ang paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Yes, at syempre hindi makukumpleto ang ating programa kung hindi natin kasama ang ating special guest for today's episode na makakasama natin maya-maya. Pero bago ang lahat, narito muna ang mga balita sa oras na ito. Ang paglalahad sa RW 95.1 FM. Higit 2,500 na katao lumabag sa gun ban ayon sa COMELEC. Umabot na sa higit 2,500 na katao ang naaresto dahil sa paglabag sa umiiral na gun ban para sa 2025 national and local elections ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Batay sa datos mula sa National Election Monitoring Action Center o NEMAC, naitala mga kaso mula January 12 hanggang April 19. Kabilang sa mga nahuli ang 18 tauhan ng Philippine National Police o PNP, 14 mula sa Armed Forces of the Philippines o AFP, 12 dayuhan at 2,418 na sabilyan. Nasabat mula sa mga lumabag ang higit 2,600 na armas, kabilang ang maliliit na baril, airsoft guns, mga replika, explosives at halos 9,500 na peraso ng bala. Samantala, iniulat din ng NEMAC ang 28 insidente na posibleng may kaugnayan sa halalan. Paliwanag naman ng PNP, itinuturing na election-related incident o ERI ang isang kaso kung ito ay may kinalaman sa kandidato, kanyang kaanak o taga-suporta o opisyal ng COMELEC at naganap sa panahon ng halalan. Ayon sa COMELEC, layunin ng gun ban na maiwasan ang karahasan at matiyak ang mapayapang halalan. Nagsimula ang gun ban noong January 12 at magtatagal hanggang June 11 kasabay ng pagtatapos ng election period. Balita mga kababayan, dito ho sa atin pong sinusubaybayan, sino malakas, sino ang alin, sino nangungulilat at sino kaya ang mag-iimpluwensya ho dito ho sa mga kandidato na ayaan. Ako, nakikita natin ng survey, DJ Alex, at bago po namin i-shoutout ito hong ating pong mga followers na nakikinig ho sa radyo. Oo, sabik na makapakinig dito sa ating mga balitaan shout out kay Doc Larry Conanan, nagmamaneho at naka-tune in dito ho sa RW. Opo mga kaibigan, sa mga may init na balita na may kaugnayan ho sa halalan, formal nang inendorso, Lolo Ray, sino? Ni Vice President Sara Duterte, senatorial candidate Las Piñas Representative Camille Villar at re-electionist Amy Marcos para ho sa May 12 elections, kasama ang dalawa sa mga susuportahan ni VP Sara ngayong halalan. Kabilang ho ang 10 senatorial candidate sa ilalim ho yan ng partidong PDP laban ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po kay VP Sara, mayroong kasing common vision sina Senator Amy at Representative Camille at ang 10 iba pang senador na makatutulong daw DJ Alex sa pagpapaunlad ng Pilipinas. Dagdag pa, kabalen, kareni pong balitang makanini na ano yung sangkan ngara. Dagdag pa ho ni VP Sara, sapat na umano ito upang buwagin ang political division sa bansa. Samantala, bahagi rin ho ang dalawa ng 12 senatorial slate na inendorso ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim naman ho ng partidong Alyansa para ho sa Bagong Pilipinas. Subalit, una nang kumala sa partido ang kapatid nitong si Amy, 1 buwan na ho ang nakakalipas dahil sa umano'y magkaiba nilang prinsipyo at paninindigan, habang si Villar naman ay nananatili pa rin ho sa hanay ng Pangulo. Magugunit ang tumindi ang bangayan sa pagitan ho ng dating magkaalyado na sina PBBM at VP Sara nang makipagtulungan ang kasalukuyang administrasyon sa Interpol para ho sa pag-aresto kay ex-President Duterte dahil sa kasong Crimes Against Humanity na inihain naman ho ng International Criminal Court o ICC.
Samantala sa iba pang balita, Go nanguna sa latest senatorial preferences survey ayon sa SWS. Muling nanguna si re-electionist Senator Bong Go sa senatorial race base sa resulta ng isinagawang survey ng Social Weather Stations 2025 noong April 11 to 15, 2025. Sa survey na kinomisyon ng Strat-based group, nakapagtala si Go ng tinatayang 45% ng boto na nagpapanatili sa kanya sa unang pwesto. Pamangalawa naman si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na may 43%. Sinundan din siya ng kanyang kaalyansa na si incumbent Senator Lita Lapid sa ikatlong pwesto na may 34% ng mga boto. Nagtangay naman sa ika-4 hanggang ika-5 pwesto sina dating Senate President Vicente Tito Soto III at re-electionist Senator Pia Cayetano na parehong may 33%. Samantala, pasok rin sa Magic 12 si Senator Ronald Bato de la Rosa na nakakuha ng 32%. Senator Bong Revilla at broadcaster na si Ben Tulfo na parehong may 31%. Kinukumpleto naman ni Makati City Mayor Abby Binay, Las Piñas Representative Camille Villar at mga dating senador na sina Ping Lacson at Manny Pacquiao ang listahan ng mga potential winners sa nalalapit na halalan. Sa kabuuan, 9 mula sa senatorial slate ng administrasyon na alyansa para sa Bagong Pilipinas ang pasok sa senatorial winning circle. Ayon sa SWS, ang nationwide survey na kinomisyon ng Strat-based group ay isinagawa sa pamamagitan ng face-to-face interviews na nilahukan ng 1,800 na rehistradong botante. Shoutout dito ho sa mga suki ho natin sa Las Piñas. Ang kababayan ninyo na sino? Paulo G. Itong si Deputy Speaker Representative Camille Villar. Gaano ho ba kalakas ho ngayon sa usapin ng mga lumalakas at humihina? Shoutout dito ho sa mga OFW. Ano bang advokasya ni Deputy Speaker Villar? Titignan ho natin mga kaibigan sa balitang ito. Diyan ho kayo, makialam ho kayo yung mga OFW. Lalong-lalo na ho kapag naririnig ho natin ang ating pong mga pangalan sa hanay ho natin. Ibinahagi ho ni Deputy Speaker Las Piñas Representative Camille Villar ang kanyang mga advokasya para sa mga overseas Filipino worker o OFW, kababaihan, kabataan at maliit na negosyo sa pagbisita naman niya diyan ho sa lalawigan ng Bohol. Nito lamang hong nakalipas na linggo, bilang bahagi po ng kanyang kampanya para ho sa pagkasenador sa darating ho na halalan May 2025. Kabilang sa mga binigyan din ni Villar ang pagpapalago ho ng sektor ng edukasyon, pabahay at infrastruktura. Gayon din ho ang pagpapalakas ng lokal na turismo bilang susi sa paglikha ng maraming trabaho at pagpapasigla ho ng ekonomiya. Ayon ho sa kanya, may malaking potensyal ang Bohol dahil sa mga tanyag na destinasyon tulad ng Chocolate Hills, Labok River Cruise, at itong Hinagdanan Cave at mga aktibidad gaya ho ng snorkeling. Nakapag-snorkeling ka na ba, Lolo Ray? Sa kanya hong pagbisita, nakipagpulong ho si Villar kina Governor Aris Aumentado, Vice Governor Tita Baha, Board Member Nick Besas at 3rd District Representative Christine Alexi Besas Tutor. Nagpasalamat din ho siya sa mainit na pagtanggap ng mga lokal na opisyal at sa pagkakataon hong makausap ang mga ito tungkol ho sa mga isyong kinahaharap ng kanilang komunidad. Bahagi ho ng kampanya ni Villar ang pag-ikot sa iba't iba hong bahagi ho ng ating pong bansa upang personal na marinig ho ang hinaing ng mga mamayan at maipakilala ang mga programang nais niyang isulong diyan sa Senado. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Abangan ang iba pang balita mamaya sa CLTV News. Manatiling nakatutok sa RW 95.1 FM dahil maya-maya ay makakasama na natin ang incumbent chairman ng Barangay Sindalan City of San Fernando, Pampanga na nais maging bahagi ng sangguniang panlunsod sa darating na halalan, Doc Benji F. Angeles. Kilalanin natin siya at alamin ang kanyang mga plano at ordinansang nais niyang ipatupad sa ating pagbabalik dito sa ang Paglalahad 2025. Boto mo kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 12 minutes past 4 o'clock. Ito po ang Paglalahad 2025.
Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kanilang user-specific passwords at smart card security keys. Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital signatures. Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data encryption. Sinisiguro nito na ang lahat ng tinatransmit o pinapadalang data kasama ang election results ay encrypted para mapigilan ang unauthorized access o tampering. Secure transmission of results. Ang resulta ng halalan ay ipapadala ng sabay-sabay sa 7 data servers sa pamamagitan ng secure at redundant communication channels. System logs and audit trails. Ang ACM ay mayroong detalyadong talaan ng lahat ng aksyon na maaaring suriin upang makita ang mga naging aktibidad ng makina. Nagsagawa din ng local source code review kung saan sinuri ng mga local stakeholders, kabilang na ang mga accredited political parties, IT experts at mga civil society organizations ang source code ng automated election system upang matiyak na ang software ng sistema ay sumusunod sa mga legal, technical at security Philippine Standard Time, it's exactly 4:15. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako pong inyong lingkod na si Alex Sembrano. Kasama pa rin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36. Ayan mga kaibigan, dito ho sa mga nakatutok ho sa amin ngayon, nabanggit na ho ng aking partner kung sino ho ang aming bisita ho ngayon. At totoo, DJ Alex, pagka galing sa barangay level, ang ating pong kandidatong sasalang. Dito ho, ayan, na yung mga nakakapakinig, yung mga, ayan, pinaglilingkuran niya, nakakaalam, malalamla po, kebalwan, nung nanuya po klase menungkulan. Makana niya kalalam. Kasi, alam niyo mga kaibigan, kung pag-uusapan ho natin yung nasa barangay level, kasi, diyan ho, malapit na malapit ho sa tao yung mga yan. Sila ho ang frontliner during pandemic time. Yes. Nakita ho natin mga kaibigan kung gaano ho kahusay ito hong mga local chief executive na masasabi na chief executive na sa barangay at sa usapin din ng lehislatura. Sa barangay level, sila rin ho mga kaibigan ang presiding officer. At dito ho mga kaibigan, ayan, binanggit na kung sino guest natin. Ang ating pong guest ay si Doc Benji F. Angeles. At ito pong ating pong panayam na to, sisikapin po namin yung mga lokal na issue, ating pong mapag-usapan, pero higit sa lahat, makilala muna natin yung mga personal details niya. Yes, di ba, DJ Alex? Ampaya. Good afternoon, Cap. Good afternoon. Babati muna po kayo sa ating mga tagapakinig at sa mga nanonood live sa CLTV 36. Well, I'd like to greet everybody from San Fernando, especially yung mga taga-Sindalan, yung mga Sindalen. Magandang hapon po. Yes, Kap, kamusta po ang Holy Week ninyo? Saan po kayo nag-spend ang Holy Week? Well, dito lang po sa barrio Sindalan rin. Ang importante naman yung rights at ano pa yon na nagagawa. At isang kultura yan ng Pilipino na simulat sa pool, kailangan nating ang Panginoon sa ating gawain. And it's only 1 week when you reflect and try to say thank you to the good Lord. At saka nakapagpahinga rin po kayo kahit papaano dahil pansamantala pong nahinto ang pangangampanya. Tama po ba? Yes, ma'am. Okay, at kamusta po ang pag-resume ng inyong pangangampanya officially kasi ngayon po ang nakapagsimula ng iba. Kayo rin po ba ngayong araw nakapag-ikot-ikot na rin? Actually, yesterday, doon kami nagsimula umikot. Naikot nyo na po ba lahat ng 35 barangays ng San Fernando? Yes, ma'am. Okay.
At kayo po ba, Angeles po ang apelido ninyo, originally dito po ba sa Pampanga? My father is from Concepcion, Tarlac, mga Angeles doon. Pero laki sila sa Sindalan. My mother is from Zamboanga, and we used to stay in Zamboanga. We migrated when I was in grade 6 because of the peace and order situation there. Okay, and ano po yung kursong natapos ninyo? Graduate po ako ng SLU ng BS Bio. And ako po ang third batch ng Angeles University Foundation sa Department of Medicine. And ano po yung specialization po ninyo? Meron pa bang ganito sa field ninyo? Yes, ma'am. Yes, so, my specialization is anesthesiologist po ako. So, ang main, bibigyan ko lang yung gist kung ano yung gawain ko talaga. Yung aking responsibility sa surgery is to render na free pain surgery yung mga pasyente. Post-op also. Hindi lang yung habang ginagawa nila. Alam mo pa, napaka-importante niyan. Especially kaming mga CS din, kapag mo opera ka, napaka-importante ng mga anesthesiologist. Okay, and pag-usapan po natin, kayo po ba ay nakapag-practice ng inyong profession bago po kayo pumasok sa politics? Yes, ma'am. Kasi nung after graduation ng medicine ko, may isang uncle ako sa politics side na kinulit-kulit ako para humabol ng kagawad sa baryo. Okay. So, fortunately, nakalusot ako doon, pero unfortunately sila medyo hindi nanalo. So, yun ang umpisa ko sa politics. That's way back kailan? Anong taon yun? Siguro yun, kasi nag-residency ko, after residency, 1995 yun. So, nag-practice ako ng mga siguro mga 1998 yun, if my memory serves me right. Grade school pa ako. Dito ho sa pinag-uusapan ho natin na kapag doctor by profession, ang isa ho sa mga pinaghuhugutan ng ilang pong mga andiyan mula ho sa medical health practitioner, yung pagka ho kayo yung tinatawag nilang immersion. Pumunta ka sa community, nakita mo pangangailangan, nakita mo yung kahirapan ng maraming kababayan natin. Doon may katawagan, Yes, kayo ho, bukod ho dito ho sa inyong pagiging espesyalista sa anesthesiology, wari po, Yes. Nagsilbi din po kayo bilang community doctor o paano ho ninyo, yung dynamics ho ng career ho ninyo bilang doctor? May subject talaga kami during our internship. So, may community medicine kaming 1 month yon na ako nun sa Gutad ako na assign. So, bandang part ng Lubao yata yung Gutad. So, one month ako nagstay doon. Isa kaming grupo nun. So, we were around 12 na estudyante na nagbibigay ng libreng medical help sa gagawa kayo ng programs kung mga pwede para sa mga bata, yung mga vaccination. Yun ang mga ginagawa namin doon. Alam nyo, kaya naitanong ko yan, DJ Alex, dito ho sa mga nakakasabayan ho natin na ang karelang posisyon kakaluguran. Minsan, may pakarot ka kakomportable sana. Ot liban nyo pa, kutang ko lagi para karela ot liban nyo pa yung masakit ako. Sagli na sumaho pa, kung sakaling bisa ka by profession, doktor ka, pwede na ka man mag-medical mission, gawa ko nga aguman. Ay, liyan na. Ati ko pang agawa, lalo na sakaling lubang ko yung atsuking kapanibalan. Mga nano kang tinagal ketang mumuna mong panga-elek kay kapitan. So, isa kasi metong muna man na pinakamabayat. Yan ho ang pinakamabigat pagka kung paano mo kukumbinsihin yung mga kabarangay mo at ipakilala mo sarili mo. Initially kasi, I do outpatient every morning sa bahay ko. So, binata pa ako noon. Tuloy-tuloy lang yan.
Naging kagawad ako, naging kapitan ako. Tuloy-tuloy yan, hindi ako nag-stop. And I'm not doing that for politics. I'm doing that for the guy above. Parang pasasalamat lang sa binibigay niya sa akin. So, unfortunately nga, Pao, kuminsan yung tao dahil nasa politics ka, naiisip nila ginagawa mo lang dahil Mamunang ka nga. mga ikang boto. Pero ali naman kitang makanita. Mababo kang pangatao nung makanita mo yung gagawan mo. So, ayan, gagawan kayo yan. And eventually, makikita mo kasi, binibigyan mo na sila ng free consult, then, kulang pa rin yung bang mga pambili ng gamot. And it pains you as a doctor. You're treating them, pero wala kang magawa dahil walang kakayahan. So, una kong ginawa yan, alam ng Barrio Sindalan yan. Meron akong tinatawag ko siyang nurse man yun, si Kagawad Dato. Mag-umpisa nung naging kagawad ko siya. So, bumibili kami ng gamot on a greater context na nakakabigay na kami ng gamot ngayon for free. Every quarter yon. So, pero sa dami ng humihingi, kuminsan nabibitin pa rin. So, yun ang mga on my own little way, at least I'm doing something for the community. Tapos, yun lang pag mahirap na o ano, diyan ko na si nanay dahil she's got a very good heart actually. Kaya natutulungan niyo ako na greater context pag yung kailangan ng ma-ospital o ano. So, ganun yung nangyari sa akin sa politics. Pero ano po ba yung pangunahing trabaho ng isang kapitan? Ay, mahirap ang kapitan kasi kami nasa grassroots. Sa amin, judiciary, legislative, executive. So, lahat ng function ng gobyerno, inaano namin yan. Ano nga tawag doon? Tinatrabaho namin yan. Kami ang, sa pag-session, kami ang presiding officer. Pag may pinag-uusapan na conflict, kami ang final say dahil kami ang magbibigay ng CFA. So you have to study before you give CFA. O tapos, executive ka kung paano iran mo na mabuti yung mga different, meron kang nasa garbage, meron kang mga kagawad, meron kang barangay health workers, meron kang sa peace and order, yung mga barangay tanod mo, yung mga nasa office. So, all of that, kailangan naglalaro ng mabuti yan, hindi sila nag-aaway-aaway. Kasi if something goes wrong, ikaw ang sa inyo po lahat. Ikaw ang masisisi ng tao. At sa kalaman ho, ito pong mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, ang bahagi ho ng Sindalan, meron hong commercial district. Ha? At dito ho na andyan sa area ho ng MacArthur Highway. At yung progresibo, kung gaano ho ito ka-progresibo, nakikita-kita na rin ho dito ho sa barangay ho na to. Ang tanong ho nitong ating mga kababayan, sa inyo hong termino, ano ho yung masasabi ho ninyong legacy? Ang mga nagawa ko? Yeah. Una-una, actual sa infrastructure muna tayo. So, sa infrastructure, yung church, nagawa yan. Bago yung church. Yung daan, pinagawa rin ng bago yan. Yung barangay hall namin, kung if you happen to visit, medyo naka-top of the line na sila, nakapaikot lahat ng building for services doon. And now, before sana napatakbo ako kasi, pero balak namin talaga, napag-usapan na, yung buro landaring tao, muli ko atin makanita kasi nakikita namin kailangan rin ng less fortunate. Kasi I think kung the less fortunate you are, dapat sa services, the greater services you deserve.
Kaya ginagawa rin namin yun. Pero naka plano na kay Architect Dumlao kasi siyang sa amin infrastructure. So nakaguhit na lahat. It's just a matter of kung So kailan isa ho sa kami binabandera ho natin is yung infrastructure. Marami ho Yes. kayong naitulak in a span of how many years? This is actually my 12 years in service, no? Little by little, 'yan ginagawa namin. At the same time, yung mga kinikita, lalo na ng mga anong tawag doon, yung perya, ganon, nakaresibo na ngayon yun. Inapasok namin, hindi pwedeng, hindi na. So everything that, every centavo that goes in the, anong tawag doon, treasury, nakareceipt lahat. So para above board lahat yan. At alam ng mga aking mga kagawad ng mga tao. Ito, interactive ho kasi yung show natin. Kumusta naman yung quality of life ng mga rentaw Sindalan? Well, hindi ganon rin. May iba-ibang strata. Kasi yung ano namin dyan, may mga subdivision na A1 talaga. Meron rin naman yung less fortunate na yun ang binabantayan namin kung may rains or what. Yung mga... Pero as of now, what is nice about it is kahit nandun sila sa ganon, their children are studying. Maragulyawa rin ng slum community yung Sindalan. Aliyah. Mga pilan ng household po rin pakitunguhan tam? Siguro mga rough around estimate. 100 lang, 150 to 200. Actually, yung ratio ng Sindalan, yung dependency ratio, for everyone working, ang dependent niya is around 2. So, mataas yun. So, maganda sa economic, ano yun. At the same time, ang topography ng Sindalan, kaya ganon, it all started nung pinatubo at hindi kami binaha dyan. So, kami ang nagiging evacuation center yung aming mga schools at never pa nagkaroon ng baha dyan. So that is why ngayon, as of now, yung mga dati talagang nandoon, mas marami na yung So maraming nag-migrate dito sa mga community nyo. yes. Tsaka yung mga namin dyan, yung mga we have 18 puruks and subdivision, no? May mga subdivision kami na pang A1 talaga. At siguro we're very lucky dahil yung aming halos lahat ng DPWH, hospital, so lalong nagmamigrate ang tao. Schools, around the vicinity lang sila. So, kung may pera rin yung iba, lalo na yan dito sa may Greenfields, yung harap ng BIR, makikita mo, empty pa yan mga yan eh. Pero hoping siguro, ang maganda lang dyan, nag-create ng jobs for Sindaleños. Yung kasing, I give credit to my yung pinalitan kong kapitan at nagawa nila na a certain percentage of the workforce in Sindalan, siguro mga 20%, kailangan they will come from Sindalan, which is very nice kasi with the advent of yung mga fast food, supermarkets. Pero ang malaking income ng Sindalan, yung commercial district niya, ano na ba? Relative na ba yung masasabi nating income? Lulub kem barangay hall? O nano itong peka kapanakitan? Lulub kem barangay? Ay, yan pa rin. So far. Yung RPT Dalapamurin. Yung eventually what I mean is may space for improvement. Mahirap kasi kung magiging stagnant ka na dyan eh. Pero marami pang pwedeng i-improve dyan.
no? At marami pang space. Yun ang maganda diyan. Kami ang second largest after Kalulot in terms of land area. Ayan. Okay. Pao, magko-commercial break muna po tayo. Marami pa tayong pag-uusapan tulad ng kanyang mga plano o ordinansa na nais niyang ipatupad sa syudad ng San Fernando kung siya po'y palaring Manala. Philippine Standard Time, 4:33. Ang pagdadahad sa RW 95.1 FM. Nalalapit na naman ang halalan. At syempre, bilang botanteng Pilipino, tayo ay boboto. Pero sapat na ba na bumoto lamang? Hindi ba kailangan maging responsable tayo sa ating pagboto? Ito ang 5 gabay para sa responsableng pagboto. Una, alamin ang mga kandidato at kanilang plataforma. Pag-aralan ang kanilang background. Tukuyin kung sila ay may tamang kwalifikasyon at kakayahan na angkop sa posisyon na kanilang tinatakbuhan. Suriin ang kanilang mga programa at plataforma. Pangalawa, maging informed na botante. Iwasan ang fake news. Maging mapanuri sa mga impormasyong natatanggap ukol sa mga kandidato o kaya sa halalan. Sumangguni lamang sa mga mapagkakatiwalaan na sources. Pangatlo, huwag ibagpili ang boto. Huwag tanggapin ang anumang uri ng suhol o papuya kapalit ng boto. Ang pagbebenta ng boto ay nagtutulot ng korupsyon at nagpapahina sa demokrasya. Ang vote buying at vote selling ay maituturing na election offense. Pangapat, sundin ang mga patakaran sa halalan. Maging maalam sa mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng kampanya at halalan, lalo na sa pagboto. Kung sakaling may makita o masaksihan na paglabag, iulat ito sa kinaukulan. At panglima, pahalagahan ang iyong boto. Ang pagboto ay hindi lamang isang karapatan, kundi isang responsibilidad bilang mamamayan. Tayo ang pipili ng ating mga mamumuno, kaya't bumoto para sa tao sa tingin nating karapat-dapat na maglingkod sa ating bayan. Tandaan, ang responsableng pagboto ay nagsisimula sa maayos na pagpaplano, malalim na pagsusuri, at pagiging tapat. Pagdadahad sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time is exactly 4:36. Ito pa rin po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Sembrano. Kasama pa rin si Paulo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating special guest this afternoon, City of San Fernando Councilor Candidate Doc Benji F. Angeles. Okay, Doc, from being a barangay captain, ngayon po humahabol po kayo sa posisyon na gusto po ninyo maging councilor. What made you decide to run for this position? Unang-una, nagsisit na ako. May seat kasi ako sa council as the ABC president of San Fernando. So, I think I'll be a great help sa mga barangay captain dahil alam ko yung needs nila, which I can turn into legislation kung sakasakaling I will be lucky enough to be elected. Well, let's find out how well you know the position you're running for. Ano po ba ang magiging pangunahing trabaho ninyo kung kayo po ay mailuklok? Actually, ma'am, yung una-una is, ang mga councilor is mga legislator sila, no? Hindi sila yung namimigay ng pera, kaliwat kanan, no. They should do laws that could help the general population ng San Fernando. Nagkakaroon kasi kuminsan ng misconception, ang kala nila ang mga
ang mga humahabol na konsehal ay nandito para magbigay ng dole-outs, which is wrong. Kasi ang main work ng isang councilor is gumawa ng mga laws na makakatulong sa kanila. Hindi yung bibigyan sila ng pera. So laws that will help them. Hindi yung dole-outs that will make them lazy. Yun ang tingin ko, no? That's my own opinion. At naunawaan ho namin, no? Kayo ho ay, ayan, merong immersion sa community. Katalami tayo lapureng kalupa yung kapitan, at kayong kanta talakaran, kayong sanggunian, kayong kasalungsungan. Gusto naming malaman kung ano yung pinakikitunguhan pang lokal na issue, particularly yung mga barangay level. Nano laretang buri mong ma-legislate at ratang pisasabyan balen na tutong ma-empower la rin kalupa yung atyuking barangay level. Okay, thank you very much, Pao. Mung nandili dinanas kayong COVID, Pao. Nitaping linukluk na ako at sumukang archive. May kaine pala dati. Dapat kasira yung kapitan. Ilarugong makibaka kaya tang COVID ay ta. Atin pong mapilan may sakit. And it was costly. Manyad la purugong sahok pa ka rin kanti mo ka rin nanay. Na when in fact sana diyang HMO card mo siguro magkano yung premium. Hindi naman, I'm not asking for the sky. Just something that will help them barangay initially. Official nga manon mo kanyan. Yes. Dapat atin lang diyang health insurance mo coming from the city mismo. Tewari tindahan ng may devolved ng power na ning gobyerno at mag-umpisa kayong barangay level. Mitas na ko mo naman pondo. Not everyone is capable of that power. Kasi alwa-alwa la ring IRA, alwa-alwa la ring RPT. So sana banta kay na mo they're just 35 individuals. And I don't want that much. So, dapat abe mo na lang kasi mag-servisyo la naman So, kaya po nga manuan nyo ngayon buriyang munikalang ordinansa na benepisyo para ka rin work kaya. Gawa na yung kaini, the late Lito Campo. Ikit ko na itang archives na siguro polishing ditak pero sana they have to listen. Siguro mali mo siguro kanita they don't work as one. Kasi iyan yung masakit kasi pag hindi kayo magkakaalyado. Kung minsan maganda na yung panukala dahil hindi lang kayo magka-alyado dinadala nyo pa sa trabaho na hindi dapat. Alam nyo, kaya ayan ho, napakalapit ho kasi ng usapin ho nito kapag kakalusugan ng pinag-uusapan. Yes. At eto, nakikita ko rin daing ng ating mga kababayan kapag pinag-uusapan yung healthcare benefit. Itong regalo kakukutang da. O te maka-streamline masalese bisa sabihan na pamanyaw king kabulasan da ng memalen. Yes. Nung ika kapitan pisa sabihan na estado na ning kasalungsungan tamong kay kasalungsungan tamong sitwasyon. Ilalo na ika barangay at barangay level dakal sasaysing Nano yung estado na nitang may institutionalized na wari keti itang serbisyo na ning healthcare. At nanuy itang akakit mong problema at dapat sanang misamas pa. Mubunan dili ken masanting na yung PhilHealth system tayo because of the universal care. Yapining pro-promote na yan. We're going to from PhilHealth care punta na kang universal care. Dapat aware la rin kay we should make use in benefits from the national government. So, dapat ken, for me, kasi ngeni pa ko,
konsulta mo, pwede mo na yung gamitan ng PhilHealth eh. So if you only, so if PhilHealth mo lang rin tao, banta, ikang gobyerno, ka mga problema. So nung atin lang kailangan ni konsulta, makapagkonsulta ka. Sa yapining, may sabi-sabi kay Mimpin my good Mayor Mylene, na yapin yan, strengthen mila pa mo ring health centers. Will be providing equipment na pwede dang gamitan. What are they? Yung ECG, portable X-ray, ultrasound, agawade ken. Bantarugo, ring may Mario, apakinabangan dani in primary health care. Kasi may sinabi mo yung primary health care, it's preventive medicine. Banta nalalala ring pasyente. Initial pa mo, antin lang medicines na nalalala. Kasi nung, like for example, if you're not taking your maintenance drugs, mukha ka mo kaya kang pwedeng may atake ka. Kasi mukha ka, kasi ka mag-maintain. Mamakbong na rin uyat mo, there are two kinds. Kayang pansya may makbong na rin uyat mo kayang brain, pining ating residual, itang ating agagaloing nung naman kayang puso yan, mas delikado yan. Mas kuminsan fatal yan. Pero with the advent of marakal nang yan, nung akakit na niya tambing, nung ating magbaraking puso mo, agagawa da niya. Nung apansin mo pa, yan kayang in healthcare kan San atina mag-open heart surgery ken. Atina mag-angioplasty. You don't need to go to Manila na. So, kaya ni pa mo atina. Kaya bating balak na parang Governor Mika Kahiken Clark Specialty Hospital ngan. So, that is very good for the community kasi at yun na kaning Mika Heart Center tamo. Mika Lung Center tamo. So Mika kaita pa karing children's. At saka ring bano mo kasi in kidney problem kay karing Kapampangan matas siya. Kasi mga nyaman tamong magluto ang pongkay nga nung kunan mo lang data rin, aki mo medyo matas yung may kakasakit kayang bato kaya ng Pampanga. Speaking of which po, kamusta po yung dialysis center dito po sa San Fernando, Pampanga? The controversial. Well, it's functioning. It has 90 patients daw ngayon. The only problem is hindi nila na ibibigay sa council yung kung sino-sino yung mga pasyente at kung ano yung mga parang check and balance lang yan, ma'am eh. Is the institution kumikita ba o hindi? Kung kumikita, sana mabigyan ng tulong yung mga dialysis patient. Kasi mga dialysis patient talagang diyang makwalta ka, matibag ka. Kaya it's good na nowadays halos sagot na nga ng PhilHealth. Tumaas na yung kanilang number of dialysis yung sinasagot nila. Siguro around 100 plus na. So kahit 3 times a week nasasagot na ng yun nga kasi mayroon silang laboratories, may ini-inject sila. And yung usually sa dialysis patient, hindi cure yun eh. It's prolonging your life. Kasi kung cure yun, hindi, gagaling ka. Yung talagang sana nga doon, kuminsan, kung may transplant ka. So, ganon.
Okay, magko-commercial break muna po tayo. Marami pa tayong pag-uusapan. Magbabalik ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:48. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Handa ka na bang bumoto sa 2025 national and local elections at BARM parliamentary elections? Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang mga kababayang botante natin sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM ay boboto rin sa kauna-unahang BARM parliamentary elections. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ika-4, ipapakita sa iyo ng EB chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Para sa mga botante sa BARM, 2 balota ang ibibigay. Isang balota para sa national at local elections at isa para sa BARM parliamentary elections. Ika-5, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan para sa... Pagdadahan sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time is exactly 4:51. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Kasama pong inyong lingkod, Alex Sembrano at Paolo G. Santos ng CLTV 36. At ang ating panauhin this afternoon, Doc Benji Angeles, Councilor Candidate ng City of San Fernando, Pampanga. Ayun, dun ho sa mga kababayan ho namin, Fernandino, Kenny, Macchiabe ako, at Tutu. Yan pong pisasabihan na Balen. Reta pong mag-comment, po pang mahilig pong nakikisawsaw sa mga controversial. Pagka ho pinag-uusapan ho nila yung San Fernando, lalo-lalo na ho sa social media, talagang ang init. Ika. Kung si Benji, keng amano da rening mamag-obserba kening kaya katamong political landscape San Fernando. At katapakaning nasa estado pa rin pa tayo ng pangangampanya, at eto mainit, sinasabi nila mainit dahil iba't ibang mga argumento, sinabi ni ganito, sinabi ni ganire, at ikaw kasama ka sa council. Ano yung mabigat na usapin na pwede nating isang barometro para sa mga Fernandino na kanilang i-weigh in kung sino ang kanilang kakatigan sa kampo ninyo at sa kabila, no? Ano yung lokal na issue na dapat upuan at mapagdebatihan? Ikaw, kimpaniman mo, palagay mo. Marakala, Pao, Itang peka local issue. Three. Yung una-una,
regarding yun sa budget na kasi ang sanggunian, pag binigay yung budget sa kanila, i-scrutinize nila yan. At magbobotohan kami kung ano yung karapat-dapat at hindi. Parang check and balance lang yan. No? So, walang katotohanan na pinagkaisahan namin yun. Na unang-una, may sarili-sarili kaming pag-iisip kung magbobotohan na. Hindi lang kami basta papayag na binigay sa amin yung ano ng committee head na okay na kami. No? Hindi ganun yun. Hindi ganun. Collegial kami. Kahit na hindi namin kapartido, pirma pa rin siya kung sangayon siya doon. So that's one. No? Tapos, yung hospital, panay na ano sa akin yan na actually, nung kausap ko nung ano pa yun, kumuha lang ng excerpts, sinabi na ganito daw ako, kumukontra. Walang katotohanan yun, Pao. No? Mayroon kaming ordinance na we agreed that was dated last February 5, 2024. Nahihingi kami ng building sa congressman na i-convert into hospital. It so happened binito ng president. So when you say veto, we should accept the fact na hindi po pwede this year. Kasi nabito na eh. It's a good project. Sino ba naman ang ayaw na magkakaroon ng hospital ang isang city? Pero running a hospital, kailangan napag-usapan yun ng mga players na dapat kung paano i-run yan. Hindi pwede pong nandoon na pag may nagka-problema, doon ka pa lang mag-iisip ng solusyon. Dapat beforehand pa lang, we sit down at one table, we talk about it, what are your plans, o ano. Walang sinasabi sa amin na ganun eh. Basta meron daw silang technical working group. It's okay if they have pero they should present it sa legislative body. Kasi if they're asking for fundings regarding that, they should present it to us. Ano, hindi namin sinasabing magaling kami o ano, pero we can give insights. No? Pangalawa, yung ano na yan, na veto. Pag na veto, dapat tama na. Kasi walang pondo eh. Lulukuhin pa ba natin yung mga tao na pa-expect natin na, oy, may hospital kayong darating dyan. Pag veto, we should just be honest with the electorate. We should not fool them just to get their votes. I don't think it's proper. We should be truthful to them. So sana sinabi na veto, kung sakasakaling lulusot ako, iano naman ulit yan. Hindi naman end of the game yan eh. Di ba? You just have to be honest na veto. Kaso, gagawin daw yung facade, yung soil o ano. They'll be spending I don't know how much. Tapos, sasabihin sa tao, yan, mag-uumpisa na yung hospital. Let's just be honest. Kung veto. Then we talk again kung na-approve na yan. Di ba? So that's 2. 1, 2. Ano pa ba yung issues dyan? Regarding garbage. Mahirap yung garbage. Lahat problema talaga ng lahat ng ano yan. Pero we should, as leaders, we should talk in one table for the best possible solutions. Hindi tayo dapat na sasabihin mo ganun sa harap ng mga tao na that's the main problem now. Yung ating leader, she started berating yung council, ng council, siyempre magano. When in fact, you should work hand in hand. Sa mga naisa sa publiko ho, mga kaibigan, karen pong amano, da po rin pong sasalang kaya katamo. Ito, paglilinaw din ho.
kukunuhanan ho natin ng panig dyan, ito hong kabilang kampo para ho dyan ho sa mga binubuksan ho na lokal na issue, makuha din ho natin yung kanilang kumpletong pahayag. Dakal po salamat ka rin pong atlong argumento ngayon na dapat miyarap mo naman po at sasagutan na pong magitan nilagyo, Mayor Vilma Caluag. Yes, sir. Ako naman kung she should be honest. Kung veto, we should accept it. Kung hindi naman, mahirap siguro i-prove yun dahil kasi nakapirma ang presidente na vinito niya yung hospital na yan. Okay, at ngayon po ay dadako na po tayo. Mabilisan lang sa ating for or against. Doc, pumili lamang po kayo kung kayo'y for or against. Are you ready? Okay. Okay, compulsory voting in national elections, for or against? Compulsory. Yes, voting in national elections. For. Okay, no homework policy for basic education, for or against? Against. Ban on TikTok and other social media platforms para sa mga mag-aaral, for or against? For. Ending contractualization, for or against? For. Okay, fast talk po tayo, kalye o ospital? Hospital. Ayuda o trabaho? Trabaho. Feeding program o cleanup drive? A feeding program. More barangay tanod or more CCTV cameras? More CCTV cameras. At para po sa ating huling katanungan, bakit kayo po ang dapat na iboto? Yes, I think regarding my qualification, hindi naman ako alanganin sa qualification. I've been a 3-term barangay captain. I'm a doctor by profession. And I'm willing to study pa if ever I'll get elected. Kasi being a legislator, kailangan knowledgeable ka sa ginagawa mo. Hindi pwedeng nakaupo lang tayo dyan. Kung kailangan ko mag-aral, I have to study pa. So again, lahat ng electorate, it's your time to choose. I'm not telling you choose me, pero choose properly. The future of our children lies in you. Wala sa aming mga kandidato yan. We just present ourselves to you. You are the one deciding. Hindi lang sa city elections, including sa mga national position. We should scrutinize lahat ng tumatakbo. Dapat sila capable, dahil kung if you have a company, you always hire the best minds. And again, it's not too late. This is the time for changes. So I hope especially the young ones choose properly. It's your time to shine. Thank you and good afternoon. At anong number po kayo sa balota? Napakasimple. Number 2. Ayan. Okay, there you have it, folks. Atin pong natunghayan ang 23rd episode ng ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ating nakapiling ang incumbent chairman ng Barangay Sindalan at councilor candidate ng City of San Fernando, Doc Benji Angeles. Doc, maraming salamat po sa inyong oras. Muli maraming salamat po sa inyo, Doc Benji. Dito po nagtatapos mga kaibigan ng ating pong programa kung saan napakinggan ho natin ang mga hangarin para ho sa syudad ng San Fernando. Ito hong mga kandidato, lalong-lalo na ho, yan hong, manalakaran po keng sangguniang panlunsod. Marami po salamat sa lahat na sumubaybay, mga kaibigan, pati na ho yung mga nasa radyo na nagte-text sa amin. Ang Paglalahad 2025, boto mo, kinabukasan mo. Sana po ay nakatulong ho itong programang ito sa paglilinaw at gabay sa inyong desisyon para po sa nalalapit na halalan. Piliin po natin ang nararapat. Kilalanin po natin ang husto ang mga kandidato at bumoto ng wasto
sa darating po na Mayo. Ang inyong lingkod, Paulo G. Santos ng CLTV 36. At ako naman po si Alex Sembrano. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa RW 95.1 FM. Nananatiling bukas po ang aming himpilan para sa mga kandidatong nais ilatag ang kanilang mga plataforma o kung may nais pong ipahayag at linawin na issue. Ito pong inyong programa, ang Paglalahad 2025, boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 2 minutes past 5 o'clock.